And some of my mom's friend. So I'm gonna take you with me. Time check, it's around 8:20 p.m. So na guys, pa kami ng gamit. Ako, ngayon pa lang ako nagpapak. Kasi super hectic ng weekdays tapos weekends. So yun, I'm gonna take you with me. And let's enjoy the weekend. People's Park. People's Park. Pupunta po kami sa terrace. Saan terrace? Sa bahay namin. Oh, so yun nga guys. Nasa Tagaytay kami sa may People's Park. Hirap na hirap si mother. Kapit pa mo. So, napakita na isang view. Yay! Ganda guys, no? Tanaw na tanaw mo ang Tagaytay City. Zoom! Hi! Bungon ko. Hi, Pogi! ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bob. Pogi, Pogi. Pogi. Update kay senior citizen. Ma, kaya mo pa? Ano ma? Hi ka. Kaya. Parang hindi ka na namikip ah. Di pa nagbaho ng tubig, di lalo na. Slow motion always. Mama? Agad na kami lagi. Sa pineapple. Doon, sa pineapple. Oh, may bulaga. Charot. Punta na kami ngayon sa pumunta? Next? Picnic Grove.
Palace ay People's Place. Ay, People's Park. Ayun, yung may perfume. Sa picnic. Picnic room pala. Bili daw kami ng souvenir. A few inches later. So, doon kami galing kanina. Doon, oh, sa tuktok na yun. Yan. Ganun kalayo ang People's Park sa Picnic Grove. 2 hours later. Ma'am, ang ticket niyo po, valid siya hanggang 10 p.m. Pwede kayong maglabas pasok po. Basta ma'am, kada lalabas, kailangan may present ulit ang ticket po for scanning. Thank you po. Right down po. Thank you. Ito naman po. Ay. don't know if you can see it. Yan yung ano, S6. Dito na tayo pasok. So, tayo sa mga Happy Finds. Skyranch Happy Finds. Malapit din sa may R. So, malamig ng hangin. Malamig yung hangin, tapos medyo malakas. Kailangan na ng MP, malamig. MP ka. Ito kami sa may Happy Finds. Naghahanap ng mga mabibili. Titingin ng mga parang souvenir, gano'n. So, wala may... Ito kami sa may Happy Finds. Naghahanap ng mga mabibili. Titingin ng mga parang souvenir, gano'n. So, wala may... Ito kami sa may Happy Finds. Naghahanap ng mga mabibili. Titingin ng mga parang souvenir, gano'n. So, wala may... Ito kami sa may Happy Finds. Naghahanap ng mga mabibili. Titingin ng mga parang souvenir, gano'n. So, wala may... Ito kami sa may Happy Finds. Naghahanap ng mga mabibili. Titingin ng mga parang souvenir, gano'n. So, wala may... Ito kami sa may Happy Finds. Naghahanap ng mga mabibili. Titingin ng mga parang souvenir, gano'n. So, wala may... Ito kami sa may Happy Finds. Naghahanap ng mga mabibili. Titingin ng mga parang souvenir, gano'n. So, wala may... Ito kami sa may Happy Finds. Naghahanap ng mga mabibili. Titingin ng mga parang souvenir, gano'n. So
naghanap si daddy ng mabibili na souvenir. Always yun pag may pupuntahan siya, lagi siya naghanap ng ref magnet, t-shirt. Ito, mga pagkain. So, dito yun sa Happy Ito, Finds. nakaano ka na, 40. Wala, hindi kasi kami mahilig mag-rides. Takot kasi to. So, libot-libot lang kami, ganyan. Parang tour lang. So, yun, naglibot na kami sa Happy Finds. Dito yung mga food, tapos souvenirs, t-shirts, gano'n. Tapos, ayan, dito kami mahilig sa mga ganyan. Hindi kami mahilig sa mga rides, roller coaster, or whatsoever. Medyo takot din ako sa gano'n, hindi ko alam kung bakit. Hindi siguro ako nasanay kasi. Ayun, isa. Eh, kailangan pareho. Kailangan pala pareho. Ah. Last, oh, last. Dito kami sa 1 ball into win. 200 pesos, 5 balls. Pwede sila maghati. Hi, Babs. Ito yung mga kuha nilang mga prize. The big balls. Ayan. Basta isang ball lang naman shoot. Isang ganun din makukuha. Maglalaro na sila. Kuha kami dun sa... Tingin na rin. Pakita mo. Wow! Galing ni Babski. Pakita mo kay mama. Ah, ito kasi unique yung blue, may kulay. Pakita mo yung shoot. So yun. Yay! Ang cute. Kasi yung iba pare-parehas na eh. Ito lang unique. Ang lucky guys. As in literal. Para siyang Zumba ball. As in. Alisin mo yung laman. Wow! Galing-galing yung baby boy. Oh, ito magawak. Tara, balik na tayo kay mama. Tingnan natin. Babs! Hindi kita yung mata. Patingin. Pakita mo. Yun yung mata niya. Ah! Parang siya yung sa ano? Kay Monster Inc. Ba? Bye-bye, Skyranch. We're going out na. Palabas na kami. Madilim. Dito ka natin. Kita. Maliwanag ko dyan. At tanaw sa milagay ganyan sa sakyan. Kandulin mo. Exit. Na Ang gustong kami. araw niya yung ano, yung hotdog-hotdog, may yakap. Ano may yakap?
2. Morning guys! So kakatapos ko lang mag-ayos ng aming hinigaan. And then yung kapatid ko, yan, nagmumuni-muni. Si mama at daddy nasa labas, nag-prepare ng breakfast namin. Kasama yung mga friends niya. And we're also about to go out na, pero nantok pa kami ng konti. At yun. Sarap ng hangin. Yan sila. Mag-breakfast na kaming dalawa. Anong ba? Sa mama at daddy kasi ayaw nila doon. Doon na lang daw sila sa baba. So kami na lang dalawa mag-breakfast dito. So yun. Doon na tayo sa taas. So, breakfast. Ito yung pool. Swimming pool. So, ito kami ngayon sa lobby. Currently waiting for our food, breakfast. I'm with my brother. Hey, Babs. Bus namin. Tocino and egg. Same kay Christian. Now let's eat! Grabe. Simot. As in. Simot na simot. Ako hindi pa ako tapos. 1 eternity later. Sa Amero. Stress ko na. Ito kami naliligo. Tapos, pupunta na sila. Kaya maliligo na kami. We're going somewhere. Yeah. Hindi masyadong kitang tao. But, it's still good. Tapos na kami! Thank you, Aroma Hotel Tagaytay, for accommodating us. Hangin guys, grabe.